Alam nyo ba na pwede mag-livestream gamit ang inyong cellphone direkta mismo kay YouTube? Kailangan po meron kayong 1,000 subscribers at verified ang inyong account. To verify po ang ating account ay pupunta tayo kay Google. Okay? Ayan. Tayo ng panibagong yan. Then, type po natin yan YouTube .com/verify. Okay? So, ayan. So, makikita po natin na yung account ko ay verified po yan. So, may check po your YouTube account has already been So, ngayon para po tayo makapag-livestream ay pupunta po tayo sa YouTube application. Okay? Ayan. Nakikita po yan dito sa taas ay yung camera symbol at yung parang plus sign. So, click po natin yan. Then, meron po tayong lalabas na option dyan. Merong video, mag-upload ka ng video, magla-live ka, or mag-upload ka ng post. Okay? Pindutin po natin yung live. Ayan, lalabas po yan. So, ito po yung lalabas. Ayan. So, makikita nyo po dito sa upper right corner ay meron po dyang option. Pwede po kayong selfie, camera yung gagamitin nyo, o pwede po yung likod. Ano? Ayan. So, pwede po yung likod o kung gusto nyo yung selfie. Then, meron naman dito sa susunod na icon, ayan, pwede po yung background nyo ay black, o pwede po yung ayan. Okay? Or pwede kayong yan camera, pwede nyo gawing camera, or pwede yung video. Ayan, okay. So, dito po, ayan, magkikreate tayo ng title. So, mobile live streaming, lagay natin. Bawa, live streaming. Then, may option po tayo na public. Ayan po option natin. Or unlisted. Anyone with a link can view. Anyone can search for and view. So, lalagay na natin na public or unlisted. Okay? So, ngayon, dahil dito po ay for the purpose ng ating tutorial. So, i-click ko lang unlisted. Pero once na magna-livestream kayo, dapat po public, ano? Public po yung inyong pipindutin. So, sa akin, gagawin na natin unlisted. Then, gusto na i-option po kayo, nilagay yung location nyo or not. Then, ayan, audience. So, dito, lalagay natin, is this video made for kids? So, kailangan po natin yan, lagyan ng, no, it's not made for kids. So, lalagay po natin yan. Then, ayan, you don't restrict views. So, pindutin po natin yung next natin. So, ayan guys. So, yung YouTube mismo, meron siyang, may option po siya na lalagyan niya yung thumbnail nyo. So, pwede po niya kayong shasyatan, kukunan kayo ng picture na yun po yung gusto nyo ilagay na thumbnail, or pwede po kayong mag-upload ng sarili ng thumbnail. So, ayan, katulad po nito, meron mo siyang edit sign dyan, so pwede nyo pindutin yan. Ayan, it's either edit settings, retake thumbnail, or upload thumbnail. So, pwede kayong mag-upload ng thumbnail kung meron na kayong ready-made na mga thumbnail. So, katulad ko, meron na akong mga ready-made na thumbnail. So, halimbawa, ito, lagay natin to, ayan, example po yan, YouTuber Tycoon. Okay, ayan, so lagay natin yan, save. Ayan, uploading your thumbnail. So, ayun po. Then, pwede mo i-option kayo, pwede na kayo mag-go live, or dito sa upper part po, meron diyang option ng share. Katulad po niyan, pwede nyo pong i-share yung URL nyo. So, share in a post. So, kung kayo po, dahil may 1,000 subscribers na kayo, meron na kayong community. So, pwede nyo na po i-share sa inyong community, or copy link, or pwede nyo siyang i-share sa newsfeed nyo, sa Gmail, or anything na gusto nyo siyang i-share. So, balik tayo. Ayan. Then, if you are ready na po, pwede na tayo mag-go live. Click natin yan. So, rotate po natin yung screen to stream in landscape. So, ayan, live na tayo. So, ayan po, makikita nyo po dito sa left side. Ayan, meron tayong chat. Yan po yung chat box natin. So, welcome to live chat. Makikita nyo yan. So, ayan, top chat. Kung pwede nyo pong option na makita yung top chat lang or yung buong messages natin, lahat ng message na po pasok yan, yung live chat. Then, pwede nyo pong i-hide. So, tingnan natin yung live chat.
So lalabas po yan. So lahat po ng magme-message yan o magcha-chat, yan makikita nyo. So ayan po yung ating live chat or yung chat box. Then dito sa top pinakataas po yan, makikita po natin yung countdown po, ano, ilang hours na tayo, ilang minutes na yung ating live stream. Then yung katabi niya po ay merong icon ng tao. So makikita niyo po diyan kung ilan po yung inyong viewers, ilan pong tao yung nasa loob ng inyong live stream. Then yung thumbs up sign, makikita niyo po diyan yung ilan po yung nagla-like ng inyong video. Okay? So dito naman po sa baba, makikita niyo naman po yung tatlong tuldok sa pinaka bottom right. Pag pinindot po natin yan. Yan. So makikita niyo po diyan yung option na share. So pwede nyo pong i-share. Kung hindi nyo pa na-i-share doon sa simula, pwede nyo i-share na yung live stream nyo. Then pwede nyo po yung save highlight. Ano yung highlight dyan. Then pwede nyo pong i-mute din yung microphone kung meron kayong ayaw marinig. Halimbawa na may kausap kayo bigla, so pwede nyo i-mute yung microphone. Okay? So ito namang option na to, yung makikita nyo dito, pwede kayong mag-filter. So ito yung filter. Ayan, pwede nyo, ayan, iba't ibang filter dyan. Kung gusto nyo black and white, ayan, kung gusto nyo may bubbles, okay? So marami siyang options, so pwede nyo beam, ayan, okay? Normal, so pwedeng beam, ayan, or pwedeng crash, okay? So natin sa beam. So hindi, pag okay na yan, pindutin nyo lang ulit siya, yung icon ng filter. Okay guys? So ayan po. Then kung gusto nyo pong ipakita yung likod ng inyong camera, kasi ginagamit natin ay selfie, so may option kayo na pwede yung likod. So click nyo lang to. Automatic po siya, mag-change po yan. Papakita niya po yung likod. Ayan. Kung gusto niyo may pakita kayo, nagla-live stream. Kung naglalakad kayo habang nagla-live stream. So kung gusto niyo ibalik na sa selfie, so pindutin niyo lang ulit siya. So back to you na siya. So ngayon kung gusto niyo pong end up po yung session ng yung live stream, so makikita niyo yung icon na X dito, pindutin po natin yung X. Okay? So ayan na po, are you sure that you want to stop streaming? So pwede po cancel niya or pwedeng okay. So pag okay na po, pwede natin yung okay. So ayan, yun yung lalabas. And makikita nyo yung playbox, ilang beses play o ilang beses may pumasok dyan sa inyo. Ayan. Then yung subscribers, makikita nyo kung may ilan yung nagdumikit sa inyong bagong subscribers sa live stream nyo. Then yung total watch time nyo, ilan yung ano ng inyong live stream, ilan yung watch hour or yung watch time or ilang minutes siya, ano yung duration niya, makikita nyo dyan. Then yung dito naman sa yung peak occurrence, ilan yung pinakamataas na peak na dumating doon sa loob. Then yung duration, yan gaano katagal yung duration ng iyong ng iyong live screen. Halimbawa 1 hour siya ba or 2 hours, so makikita nyo diyan. Okay? Yung total watch time po pala, yan yung ilan yung equivalent. Yan ilan yung equivalent ng inyong live stream. Kung 2 days siya, 3 days, 24 hours. So magiging kakaroon po yan ng equivalent. Yung average time naman po, ilan yung average time po ng mga nanonood sa live stream nyo, kung gaano sila katagal dyan. Halimbawa, yung isang na umattend ng live stream nyo, ilang average sila, 10 sila, 2 minutes ba sila tumagal dyan, 5 minutes, or buong duration ng inyong live stream ay hindi sila lumabas dyan. So dyan yung makikita, at malaki po yung epekto ng average watch time nila doon sa kakalabasan ng total watch time. Kung meron kayong 10 attendees sa inyong live stream at nanood sila ng 4 na oras at hindi lumalabas ng inyong live stream, automatic po yun ay 10 times 4, that's 40 hours guys, so total watch time. Kaya po maraming nagla-live stream na hindi po sila nagpapababa ng link para hindi po labas ng labas yung inyong mga uma-attend ng live stream. Okay, pag okay na po yan, click po natin yung done. So once na-click po natin yung done, ayan po, automatic po siya, mag-a-upload po siya. I-upload po siya ni YouTube doon sa inyong mga videos. Okay, ayan na guys. So nakita na natin. Ayan. So yung kanina guys, yung mobile live streaming, so nag-take 2 tayo sa ating shot. Ayan po. So makikita nyo na po dyan. So pwede nyo po yung i-share. Ma-view na po yan ng inyong mga viewers kapag po siya ay na-upload na po ni YouTube. Okay? So sana po meron kayong natutunan dito sa ating tutorial kung paano po mag-live stream gamit ang inyong cellphone na direkta po dito mismo
kay YouTube. Hanggang sa muli!